Asa naman ang sugo ni mo, kuy, nga pastor? Pabutan lang kung kuya, maabot lagi ito karon. Stilan, excited eh kung balik nitong balaya ba? Kinaman dito yung black lady dito. Mao gani no, na black lady dito pero na in love man pug ka. Isa mo po'y nagtuo ko yung black lady dito bayhana nga perte mo pong pa ha. Mao na kay nagpailad ka. Lain ba yato? Wala si Anjo. Na si Anjo, di naman to musabay, kinahadlok naman to siya atong pagpakita sa black lady god no, paghubagan iyang lubot. Wala lagi, dapat mapalaya sa gina sila di ako'y. Mao gani no, nagpatawag mo pastor para mapahawa dito sila dito purado pug kay ka oy. Oh, nana sila. Ay sakoy, anong duwa man nakabuk? Yabag, nakayawa ka kay Ilana. Si Richard manggunang isagod, siya manggunang gitugon nga tawagon ng pastor. Si pastor, mura magiging nagmanganalay na yung kuyo ko. Tagal, istorya ni kuya ba? Sugo, pastor. Mao na ni Charles, salamat kay ha. Wala problema ko, basta ikaw. Nga, muna na ako kay napo ko ibintan tuon ba? Binuang mo na yung mga Charles, ay sad mig biyai, sabay simi dito sa balay. Bitaw, puslan man nakadari ay nalaglakaw. Kaya sa ni damula ko'y maliit, mo gusto kong ibintan eh. Brother, ay lang sa buli, sabay lang sa amin dito kay murag hadlok ng balaya ba. Good morning yung hanyo. Sabay lang ko. Tara, sige. Ana ba magkasinabot raman day tadi ay nya unsa pa gyud ta to diri manlakaw na ta. Ay sabi, isa. Pastor man juga ka. Makaya ka to ni magpahawa tong black lady dito Makaya na ko, basta na lang ko anong orasyon na. Kaya saan ako yoy? Palahubog mo na ko yung Uber parkour na ba mo naabot na diri. Taka ram ka kuya nga mo na pinaka-epektibo bisan pagkatul-katul si mong lubot o unsa pa nakabaga ka mo ni matangtang kung iyang masabligan. Wow. Bantay bitaw niya lagi uno nagdagan. Tara na ta. Sige na, tara. Tara. Lokay no. Yo, tira kay diri, kay pastor. Ay lang kimog panagan ha. Kung naay mo kanaas, relax lang mo kay ako ray bahala na. Lagi pastor, di lagi may managan. Pastor, hindi ta manunod kay nalangay na diri ba napo kay Tony Bin ba? Dala ng uniform. Sige na pastor, sana. Ha? Sige, tara na. Ay na sige ma. Sure ka ni pastor nga di na mapagat sa black lady diri Nak, basi di na takajute na kabuwa ka ninyo ha. Balikon na ko'y kadaghan, salig lang mo sa kuha. Kay kini ang akong bindisyon, hasta ning liguna. Sige, kay bindisyonan ta mo. Way magbanaha kay sugdan na nako ang bindisyon. Gumabatya pancita. Ya ate, pastora ni koy. Hubog ko mangguro ni. Ayaw lagi sapa kay nag-concentrate ko ba. Gumabatya pancita. Salam ba'y nangabasa ang tani? Dama-dama yung gusto yung tabaho ko iba ko'y. Ay nagsikriklam mo diya Gumabatya pancita. Hala nga, puda na pastor ay. Ayaw na sigreklamo. Gumabatya pancita. Saan mo masak man ni siya? Ganang milikay man ka. Kaya apak na mangguro ka, di ko muli kay init sa gawas ganyan niya, imo kung bason. Wala kaya, wala ka nagpabindisyon. Tuo, magkano yung bendisyon koy. Hinubog naman ang iya ha. Wala ka doon, ano isa nito pastor ba? Saling pala hubog. Wala ha? Nalidakan! Pahala mo na rin ako siya! Kuya yung nakuhay, samyaan ang hindi mo. Pasagbihin na lang ko ninyo. Iwa yun siya salig sa kuha. Kisa mo salig si mga scammer, do you know? Wala ba rin yung black lady o magsabig-sabig lang ng tubig? Hala na sa di ba na? Muna na akong giingon. Ganong milikay manggon. Lang!